regalo. Ay, si Amir bumabawi kasi napagalitan. Tsaka si Bibian. O, ayan. Bumawi naman. Regalo po yan mga amigo. Para sa Patinga family. At balikbayang box po yan. Galing Amerika. Bakit ka naman nagdadrama yung anak ni Kiyang Pogi dito? Bakit? Timod, pag nagdrama nakahiga. Ano, bakit ka nagdadrama? Ano kinuha sa'yo? Trotot? Trotot? Ha? Kinuha yung trotot sa'yo? Ha? Ganyan pala mag-tantrums, oh. Ayan. O, ayan na. Ano yung maingay niyan? Happy New Year na! New Year na ba agad? Ala pa naman eh. Ano? Boga. So, ayan pa. Happy New Year! Happy New Year! Nagkakaintindihan ba kayo? O sige, kausapin mo nga. Tu entiende? Nag-uusap. Nagasalta. Nagasalta ng Espanyol. Ano yung maingay? Ang sasakyan? New Year na ba? Pwede na ba? Pwede na magsimula. Oh, hanggang ngayon ba? Nagtatampo ka pa rin. Tayo na. Oh, Chuchen. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Ano yung ano? Anong regalo ang gusto mo? Ano ang gusto, ano ang Lata. bisikleta. Hanggang ngayon bisikleta regalo. Hindi may pera. Nakakatuwa, may kalaro si Sophie, oh. Ayun, nagtatampo. Ganyan man lang magtampo. Ikaw ba, bakit nagtatampo ka na ba? Oh, nagtatampo na si Chuchen. Oh, at matampuin yung mga bata dito. Oh, sige na. Tingin mo siya magtampo na kahiga. Ganun ka rin dapat magtip. Paano ka ba magtampo? Ay, ganon. Paano ka magtampo? Paano ka magtampo? Ayun. Paano ka magtampo? Ayun. Paano magtampo? Paano magtampo si Chuchen? Oh, paano magtampo si Chuchen? Oh, paano? Ay, sige. Alagay mo sa ano mo, alagay mo na anak ko. Ganyan mo sa ulo mo, tapos kunyari gagawin mo. Ayan o. Bawal hawak. Lakad. Bawal hawak. Ano nak? Bigyan mo, sa peso naman, bigyan mo naman siya. Sige naman, aha. Ay, sa ulo, okay ka. 1, 2, 3, lakad. Okay, lakad. Dapat may pag-game sa ganun eh. Oh, tayo na. Oh, sige na, bibigyan ka ng turoto. Tali ka. Oh, ganun, bibigyan ka ng turoto. Tayo na, oh. Sige na, tayo na. Oh, tayo na. Ganyan si Mahmoud natin. Si Mahmoud. Nag-aalaga. Oo. Nakakatawa, no? Oo. Kala mo si Mahmoud ay inaalaga. Oh. Chuchen, magtampo ka rin para buhatin. Si Chuchen ba kaya mong buhatin? Doon ka ragar, Chuchen? Doon ka ragar? Sige mo, ako mo. Oh. Ito nga si Chuchen naman daw, oh. Oh. Mama, di mo si Chuchen naman. Si Mahmoud. Mahilig sa bata, tingnan mo. Sabi si Amari naman, si Amari. Nakakatawa, ano? Ganyan sila, di ba? Doon. Binubuhat. Happy New Year po mga amigo at thank you so much po kay ate Kuya Rolando Ambrosio Ambrosio family ng paano masahin to? Hackensack. Ano ba? Paano masahin? Hackensack. Taga USA, di ba? New Jersey. Taga New Jersey. Maraming salamat po. Hindi ko alam kung ano alaman nito, sa totoo lang, pero napakabigat. At dahil Christmas, ay New Year na, so yun naman, Kylie. Ayun na, mag-start na tayo! Happy New Year! Happy New Year! Asa si Teacher Ted? Teacher Ted, magaling na dito, mag-host. Ayan, meron tayong special host na galing pa, lumipad.
gagawin ay manggagamot. Matutuli tayo. Matutuli! Kaya po, kaya ganito, simulan tayo. Yung po. Ay, magsisali kayo sa ano? Ano, tanong mo tayo sa mga kids ba? Ay, ano muna, bawat pamilya. Ang gagawin ng bawat pamilya ay bawat isa may mga turutot yan. So, ang gagawin ay pagandahan. Ha? Manunurotot. Pagandahan, magturotot, with action. Oo. Tsaka na ha, vamos a hacer, ano niya po, no? Antes de estabilidad, no? O gano'n, tumbay lang. Gano'n. Naintindihan ba? Opo, oo. Ang mananalo sa pamilya na ito ay automatic mananalo na? Basta mananalo. Ayan, may premyo tayo kung sino ang mananalo, ha? Sige. Basta may prize. Basta may prize, Dr. Dora the Explorer. Sige. Itanaan mo yan. Ang unang pamilya ay De La Cruz family. Kinain na namin kayo. Kaya pagalingan niyo yan. De La Cruz. Oh, wait. Kasi si Wayne, nalilito na ako. Ano? Hindi naka-prepare si Wayne. Okay, De La Cruz family. Okay. Ito na po. Okay, Wayne. Chuchay. Oh. Dali na. Okay. Magpapalotot lang kayo. Tapos, winan yan. With action. Ang sasabihin, ay, bahala kayo kung ano gusto nyo gawin. Happy New Year. Ganon. Bahala kayo, ha? Okay na. Hindi, kasama ang nanay. Ate Maya lang, kasama ka. Halika ka nito. Pag hindi lang gusto mo kasi mauwi yan, pagkakutay natin dyan. Doon. Kaya si Ate Maya, si Gwen at si Chuchay. Ayaw niyo pang lumabag dito. Pasin ko kayo. Sige, punta na po. Chuchay! Wala na. Marami pa ano. Tumayo lang kayo. Asa pa si ano? Wait, halika nito, Wayne. Ikaw ang panlabang Wayne dito. Wayne, halika nito. Ayan, doktor lang sa halika na. Ikaw ang magaling. Okay. Ayan na. Oo, bahala kayo. Okay. Action. May isip na kayo. Mag-meeting muna kayo. Mag-meeting muna kayo ng mga 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6. Tinuruan ka na. Nanalo ka. Tinuruan ko na siya. Ayaw ko. Tinuruan na ayaw ka. Okay. Sige. Narinig ko yung sabi ni Wayne. Sabi ni Wayne. Galingan mo. Wala tayong pang gasolina. Sabi ni Ate Maya. Oo nga, galingan natin. Okay. Oh. 1, 2, 3. Ready? Ready! Ano na? Doktora, masali ka. Kasi naman eh. Galingan mo. Okay. Masali ka sila. 1, 2. Okay. 1, 2. Oh, palakpakan sa De La Cruz family! Palakpakan! Ulit po ang palakpak. Palakpak! Okay. Okay, De La Cruz family! 1, 2, 3! Wala kang ganda-ganda. Alam? Hindi mo may ubo. Team May Ubo, ikaw pa sila. Okay.
Mami, ito, Kylie. Ano ang video Jolly pa rin ang video ng naging? Francisco, Pauli. Okay, Kian. Kian. Halika ko. Asan na ako? Okay. Ano na? Panalo na kami for sure. So, Meeting. 10 seconds. Okay, ready na ba? Ready na? Ayun na yung picture na. nakakiro ang os. Nakakilala ko ni Baby. Baby. And next up na tayo si Matika Family. Uka! Sophie! Ready na? Okay, Amir! Belami! Okay! Hindi mo gagamit this one. Okay. Happy New Year, please ano mo? Happy New Year, please ano mo, ha? Ganun lang. Okay? Amir! Galingan nyo na. Saber, ganun, okay? Amir! Palakpakan! Isang hinawan! Okay! Okay. Estamos liberados, la familia de Martina ya se van a descansar. Sopi. Masisira. Estamos liberados, la familia de Martina ya se van a descansar. Con tu sombrero y ponderón, vamos a la guerra del sol. Panalo na. Vamos a la guerra del sol. Hindi na kailangan ng palakpakan. Ang nanalo, ay ganan! Ganan! Loberio Family! Ganan! Matika Family! Ganan! Isa! Okay! Yan! Sophie! Miss Yisma! Amir! Alima! Very happy New Year! ¡Ay, Dios mío! Estoy aquí contenta con ese dinero. 1.500.000. Es mucho dinero. Mucho dinero. ¡Feliz año nuevo 2025! Ajá. En Filipinas, con alegría delante de toda la familia. Esta familia me quiere mucho, yo también le quiero. Amen! Les doy besitos y abrazos porque por ellos estoy feliz. Amen! Ano mas? Mami! ¡Qué molestón! Lechon! Ginalingan. Sige, ginalingan pa. Con la buena Lola, Ah. con tía Nele. Ah. Y a Raúl. Ahora le quiero mucho, es fantasía.
Nazael Eloy. Sa baba! Gracias por la familia. ¿Quién no tiene familia? Raúl Benvilla no tiene familia. Yo ahora tengo mi familia. Con mamá Messi, aquí presente, con Princess, la Ajá. señora de Gordo. Aha! Ano? Okay, comida hoy! Mi vida está presente. Presente de comida. No Umpisa. puedo perder lechones. Lechon. ¿Dónde lechon? El lechón me llega con alegría. ¿Dónde lechon? Dios mío. Invito a todo el mundo, invito a algunos filipinos que vengan a compartir toda esa comida, con mucha comida. ¡Qué alegría! Este país festeja el año nuevo con alegría, con jubilo, lo quieren recibir con todo el jubilo. Okay, amen! Niños, ya recibimos 2025 en Filipinas con mucho jubilo, con mucha alegría y emoción. Dios mío, ¿quién no lo va a ver? ¿Cómo lo ves? Dios mío, qué alegría me siento aquí. Amen! ¡Qué feliz soy, Señor! Chámame! Gana! ¡Qué alegría tenemos hoy! ¡Qué alegría que nos das tú! Amen! ¡Qué dichoso me siento aquí, Señor Jesús! ¡Alegría yo soy, Señor! ¡Qué alegría tenemos hoy! ¡La alegría que nos das tú! Amen! Señor! ¡Palakpakan! Chámame, ahora vamos a rezar para nosotros familia, ¿ok? No de comida, después de comida. Yo quiero tuturuto. Totorotot, abihin nila totorotot. Andon. Ito. Sophie. Chámame, ahora, por favor, hay que rezar todos nosotros familia para Año Nuevo. ¿Vale? Este año nuevo tengo mucha alegría. Ajá. Porque Okay. Okay. os voy a contar algo especial. Solo me falta llevar ventajayo para que podáis comprender. Okay. Cuando me veis aquí, Sofi, cuando me veis aquí, familias mías, tengo mucha alegría. Masaya na daw siya ng invitasyon ito. Ay, Dios mío, no sé cómo puedo agradecer. Ay, Diyos ko, sabi niya. Hindi ko alam paano kapasalamat. La verdad que tengo mucha historia. Marami daw istorya na nangyari sa atin dito. Ya llevo en mi vida más de 25 años sin festejar una fiesta así sentado en familia. Hindi daw niya na-experience yung ganito mga pista. ¿Sabéis lo que se llama contenedor? Anong contenedor? Contenedor. Contenedor. Contenedor que estoy dejando adentro. Contenedor, container. Container. Desde ya llevo 25 o 26 años sin festejar así. Porque mi familia lleva un contenedor de problemas. Hindi daw sila nag-celebrate ang New Year at Pasko dahil sila ito ng container yung problema ng pamilya. Mi mamá no me quiere, mi tío no me quiere, Ayaw sa niyang mi sobrino no me habla, Ah. mi otro no me dice. Ah. Por eso cuando llega año nuevo no comen así. Kasi ayaw sa niya ng nanay niya, ayaw sa niya ng tiyo, hindi siya nakausap ng kamag-anak niya, kaya walang ganitong celebration. Por eso por primer año que vengo aquí y festejo así, estoy muy contenta